So yun, OAKGX, kumusta kayong lahat? Itong pattern lang natin, pakita lang natin sa inyo. So far, yung ating support and resistance natin dito, mga Lodi, hindi pa rin nagbabago, mga idol, no? So possible, no? Possible, pwedeng mangyari. Iangat lang natin to. No, ito yung pinaka-resistance natin dyan, no? Yung mismong 43,850. So hindi, wala akong resistance sa 40, sinasabi nilang 43,200. Wala akong resistance doon, pero ako, ang pinaka-resistance ko ito, itong 43,850 na yan. Possible, itong nakikita natin ngayon, itong graph na to, no? So dalawa lang naman ang pwedeng puntahan yan, mga idol, no? Pwedeng lumipad yan, no? Pag na-break niya to, lilipad ng tuluyan yan. Yun yung napapansin ko lang, ha? So, syempre, after nyan, kapag bumaba naman yan, di ba? Once na bumaba yan, ihintayin ko yung break nito. Itong mismong 41,920, kapag na-break yan, para sa akin, bababa, no? Pero pag hindi na-break yan at sumakto yan dyan, possible, biglang tumaas yan. Doon naman ako magsu-short, maglo-long position, mga idol, no? Ganun din dito, once na hindi na-break to, no? Itong 43,000 na yan, na 43,850, at kapag dito lang yan pumunta sa sakto, mag-short position ako. Yan ang gagawin ko dyan, mga idol, no? Tulad na nangyari, mga Lodi, saan, no? Doon sa 49,000, di ba? Napansin nyo yung 49,000 noon, 48,000, tapos biglang bumagsak. Kaya kung mapapansin nyo, kung lalayuan ko yung ating graph na, oops, kung lalayuan natin ang ating graph, ayun, no, kita niyo yan, yung 49,000 na yan, kung mapapansin nyo, hindi yan na break and then biglang bumagsak na, mga idol. And then ngayon, ang pinaka resistance saan sa ilalim, 38,560. No, once na break tong 38,560, I think magpapakita yung lagi nilang sinasabing 36,000. No, so far sa ngayon, hindi pa. Nandirito pa lang tayo ngayon, no? Ito pa lang yung sinusunod nating pattern. Sa akin, ha? Ito pa lang, no? Hindi ako basta-basta napasok. Hindi ako basta-basta nakikinig sa news. Basta, magbibigay ako ng resistance at support sa sarili ko. At yun yung sinusunod ko. Okay, para magkaroon ako ng guide, mga idol, no? So, ito yung sa akin ngayon. So far, maglo-long position ako sa 43,850. At sa 41,920 kapag hindi ito na break, mga idol, yung ilalim, yung support, no? Pag hindi na break yung 43,850, magsushort ako. Pag na break, dong. Dito naman, sa baba, pag hindi na break yung 41,920, maglo-long ako. Pero pag na break, short tayo dyan, mga idol, no? So sa mga nakakilala sa akin at sa mga gustong pumasok sa trading, no? Andiyan dyan yung BitGet, mas maganda aralin nyo muna bago ay pumasok at click nyo yung link natin sa description para mas makita nyo kung ano ba, kung gusto nyo ba mag-BitGet or ibang platform, mga idol, no? Yung link natin gamitin nyo, mga idol, kasi kapag merong event si BitGet, kasama kayo lagi, mga idol. Okay? Kapag merong airdrop si BitGet, kasama kayo doon, mga idol, no? So yun lang ang ating news dito sa ating technical analysis, pero dito sa Watchers Guru, mapapansin nyo, BlackRock Spot Bitcoin ETF now holds 3 billion worth of BTC. Dollar yan, ha, mga idol. Ibig sabihin, bullish, no? Bullish talaga si BlackRock kay Bitcoin, mga idol. And then dito naman, kung mapapansin nyo, sabi dito ni Crypto Rover, a big Bitcoin breakout is coming, no? Breakout ba? Pataas yan. So, check nyo lang muna. Kung kayo, kung gusto nyo pumunta dito, sabi niya, 43,100, so nasa 43,400 yung breakout na yan. So, or 43,300, yun yung sinasabi niyang breakout. So, ibig sabihin siya, nasa 43,300 ang long position niya. Once na pumasok ng 43,300, para sa kanya, lilipad. Okay? Crypto GBR, sabi niyang ganun, failed 2 times to break 43K resistance. Nag-43 na. Eh no, 43K resistance, no. So ibig sabihin, lumipad na yan. So kaya lang sabi niya, it just forming my pattern and soon it will my prediction deep price 36K. Para sa kanya, babagsak yan ng 36K, mga Lodi, no. So
iba-iba ang news, tandaan nyo, no? Iba-iba ang news. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, mga idol, no? Mas maganda may sarili kayong TA at yung TA nyo mismo ang sundin nyo pag marunong na kayo, no? Kasi kahit bumagsak yan, katulad nito, ang lalim nito, bumagsak man yan dyan, at least alam mo kung saan ka papasok, kung saan ka magpa-possible long at kung saan ka magpa-possible short, di ba? So yung ibang ginagawa nila, long ka na kasi babagsak, no? Yun, mali yun. Mas maganda kung meron kang sariling technical analysis or may nagga-guide sa'yo, mga idol, okay, no? So hindi 100% ang TA, lagi nyo tatandaan. So ang rules sa crypto, once na pumasok ka dito, napaka-volatile ng galaw, mabilis ang galaw, mabilis ka maubos, mabilis ka rin mag-profit, di ba? Pero ingat lang, mga idol, kapag pumapasok kayo sa mga ganitong platform at hindi nyo pa alam yung ginagawa nyo or wala pa kayong knowledge, lagi nyo tatandaan, mas okay kung may alam na kayo bago kayo pumasok, mga idol. Okay? Saludo sa lahat, KGX. Magandang gabi sa inyo lahat.